up guys? So yun, nandito na naman tayo sa aking bagong vlog. So yun, wag po natin kalimutan na mag-subscribe at click ang ating bell button para maging updated po tayo sa aking mga bagong videos. Bagong videos. So yun ang gagawin po pala namin mga subsers is magmumukbang kami ng fries. So yun, iba't ibang klase ng fries, iba't ibang basta yun, mga fries. So, meron tayo ditong KFC fries. Tapos, meron tayo ditong potato corner. Mr. Donut. May fries pa lang, Mr. Donut. Oo nga. Kaso, natatawa ko. Basta yun. Mr. Donut. Tapos, McDo. Tapos, Jollibee. Bali, ang in-order namin sa McDo is shake fries. So, barbecue flavor. Tapos, may mga flavor din itong mga in-order namin. Ito, barbecue rin. Tapos, ito, sour cream. Ito, pinakamalaking to. Bali, ito ang Chicken. may chicken. Wala lang yan. Basta, kakain din kami ng chicken. So, yun, start na. Game na ba, babe? Game na. Oh, game na daw siyang lumamon. So, start na. Game! Bakit? Mahirap mag-post. Pakinggan natin kung malaki. So, game! Umpisa natin tong potato corner. Wait, umpisa ako maglagay ng ketchup sa plato. Kalat na kaya natin to, Hindi, wait. Okay. Itong... Kasi may flavor naman yung McDo. Tapos Tanggalin mo nga to. si Jollibee walang flavor. Sino generous magbigay ng ketchup? Ano nyo naman si Jollibee 4 ketchups. Si KFC 5 ketchups. Uy, magpam... Potato corner muna ako. Go taste. Taste potato corner. Favorite ko to sa akin. Masarap kaya. Potato corner, masarap. Masarap naman silang lahat. May iba't ibang klase silang sarap. Diba? Sarap. May flavor kasi. At para bumili ka din ng Tatakamin talaga namin kung kaya kami magmumukha. Tara, food trip tayo. Mr. Donut. Ano yung kwento mo sa Mr. Wala. Makdo. Sarap lahat. May iba't iba silang kasing sarap. So, kailangan ng substance. Maubos namin to lahat. Yan. Ubos namin dapat. Cheese. Kaya mga substance, kailangan maubos natin siya. Kailangan maubos namin dalawa. Bawal tira. Tsaka wala rin kami magiging matagakain din dito. Kaming dalawa lang. Susunod kayo mga Zapsers. Sama namin kayo sa mga food trips Mukbang. namin. Sarap. Jollibee sarap. Makdo. Tatakamin talaga namin kayo yung mga subsers. Ayan Oh. po, nag-chicken na po siya. KFC. Ito po talagang gawain namin kaya tumataba po kami. Ba't ba na naman bakit bilhin namin sa KFC? Sarap. Dalawang baka sa fries. Walang kuka, sarap. Ang kalat natin.
next na gagawin namin na challenge is fast eating challenge naman. Ang ganda rin yun, ba? Pagka gutom na gutom, ayun yung masarap gawin. May nag-recommend kasi sa kanya. Pero, lalagay natin yun sa channel ko. Pwede na. Kayo guys, ano favorite yung fries? Nakakalungkot lang kasi hindi na kami nakabili sa Burger King, sa Boncho ng fries. Kasi, Nagdal bumili lang tayo ng ice cream, no? nasaraduhan kami. Bay. Susunod ice cream. Kasi galing pa kami ng Robinson. Kaso magsasara na yung mga store. Buti na abot ako pa yung mga price. Ako lahat bumili niya na. Ayun. Sarap. Wait lang. Kayo guys, ano favorite yung fries? Jollibee, McDo, Mr. Donut. Uy, hindi ko pa natitikman si Mr. Donut. Tikman mo nga. KFC, or Potato Corner. Lahat naman masarap eh. Kung sa Potato Corner ang favorite nyo, anong favorite yung flavor? Bubulo na ako. Parang ako lang. May pa-chills pa pala kami mga Zapsers. May pa-chills pa kami galing mini stop. Oo, kasi di ba may price na mini-stop? Kaso wala daw available. Sila daw yung fryer. Kaya hindi kami nakabili. Kapit to ah. Ganun yung lasa. Sarap nga eh. Hindi. Parang kape lang na pinalamig. Yung fries. Bakit? Nanigas na kasi kanina pa yan. Nabili kasi kami. Kakawin lang namin. Bumiyaya pa kami. Galing kami Robinson Galleria. Pero yung McDo, no? Yung McDo, kahit matagal na siya, masarap pa rin. Kahit medyo matigas na. Ano yun? Chicken. Pero sa lahat ng fries na to, pag malamig, KFC. KFC ang hindi Sarap. tumitigas. Astig. Kasi malambot siya. Sarap. Pag ano siya, pag yung pag tinake out mo, sa bahay mo nakakainin, siya yung price na pag kinain mo hindi siya matigas. Kasi malambot. Yung kahit na higaan na. Pero ito si Potato Corner, masarap pa rin kahit. Bawal matulog agad kasi busog tayo ah. Ubus mo lahat lang. Hoy, ako lang. Ayos siya. Pumayag ka mag-mukbang tayo, ubusin mo rin. Harap. Bali mga Sapsers. Kaya kami ganito ng girlfriend ko. Kasi minsan lang kami magka-oras sa isa't isa kaya nagawa namin memorable lagi. Mga ganitong banding, ganyan. Nag-enjoy na kami sa ganitong ano lang. Ayaw mo to? Ayoko. Nakakatubayan. Tagakain ng balat. Sino guys sa inyo ang tagakain ng balat? Ayun ang balat. Sarap, balat. Ikaw tatanungin kita, babe. Kaya guys, wait lang. Ano favorite yung chicken? Sa mga fast food. May sumasagot ba sa'yo? Comment down below. Favorite yung fast food? Jollibee, McDo, KFC, Burger King. Ano pa ba mga fast food? Bonchon. Not sponsored yun ah. Basta, ano lang, mukbang. Ikaw ba, ano favorite mong chicken? Lahat. Pero pinaka-favorite mo talaga? Yung kakainin mo araw-araw. Araw-araw? Kung kaya mo kainin araw-araw. Kasi favorite mo siya. Luto ng mama ko na chicken, masarap. Wala naman sa pagpipilian yung fast food nga. Kasi pagka fast food ba, magsasawa talaga ako sa lahat eh. Kaya kung gusto. Gusto ko lang siya kainin pag nag-ano ko. Nagkikrave yung tubig. Ay pag
Konti ah. Malakas Ano ako. na yan? Grabe, busog ako agad. Di pa namin ubos. Ang dami po. Mauubos kaya? Ito, ang dami pa nito. Si Jollibee, ang price talaga ni Jollibee. Mabilis tumigas. Tumigas. Ano nakakita sa ano? Kung naririnig. Ha? Hindi ka naririnig sa ano? Malilinig nila ako, diba? Mga zapsers, kaya kami nakaganito. Kasi mas malakas yung boses namin. Kasi ang gamit lang namin sa pang video is cellphone lang kasi hindi pa naman tayo malaking YouTuber. Hindi pa naman tayo pang mga yayamanin kaya sirs, salamat po sa mga nanonood, ng mga bagong nagsasubscribe, mga dating nag-subscribe, mga active sa akin. Maraming salamat po sa ano ba yan? Sa pagtutok sa aking mga videos. So, magbababay na po kami. Yun lang po ang aming mukbang. Yun lang po ang aming mukbang. Guys, comment down below sino mas marami talagang kinain dito. Comment down below na rin. Tapos, wag po nating kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel. At pindutin ang ating bell button para updated po tayo sa aking mga videos. So, yun lang. Maraming salamat. Bye! Sige na, sapay mo na yung camera natin. Sapay mo na! Hindi Ayaw abot. ka na. Magbabay ka na. Bye-bye. Pakay mo na.